A blessed evening to everyone. Once again, welcome to Moments with God. Ako po ay nagpapasalamat na muli namin kayong makasama sa gabing ito. Ito po ang inyong lingkod, Presbyter Maya Cruz. At sa gabi pong ito, ang ating theme for this week is about perseverance o katiyagaan o pagpupursigi. Ito ay biyaya ng Panginoon na dito sa programang ito ay ating mapagbulayan, mapag-aralan ang isang napakagandang karakter na maaring mabuo sa ating pagkatao. And sa gabi pong ito, ang aking pong topic na ibabahagi sa inyo is perseverance that will get you through any hardship. Purihin ang ating Panginoon. Throughout the course of life, you will encounter many different struggles, whether it's dealing with a family member's illness or death, the loss of a job, stress about the future, or internal struggles of finding out who you are. There are plenty of hardships you can encounter that will make you feel vulnerable, powerless, helpless, or unsafe. Kaya tayo sa buhay natin ito, maaring dumaan tayo sa iba't ibang uri ng pakikipagbaka o hirap sa buhay. Maaring ito ay sa ating pamilya, na meron sa ating mga kasama sa mga mahal natin sa buhay na dumadanas ng karamdaman o yung iba ay nawala na sa ating piling. Maaring yung iba naman ay hirap dahil walang trabaho. No, mahirap na walang pinagkakakitaan. At ang iba naman ay maaring may mga personal na problema sa kanila. Kaya ang tao ay dumadanas at dumadaan sa iba't ibang uri ng hardships or struggles na maaring ito ay magpahina sa atin. Maaring magdala rin sa atin sa kapanganiban. No? Pero salamat sa Panginoon, even though it can be difficult and time-consuming to work through those hardships, it is so important to keep calm and carry on. Kaya kahit daw tayo ay dumaraan sa iba't ibang pagsubok, hirap, no, pakikibaka sa buhay na ito, ang mahalaga ay magkaroon tayo ng kapanatagan at tayo ay magpatuloy, no, sa ating buhay pakikipagbaka. And one excellent resource to turn into times of struggle is the Bible. These Bible verses that I'm going to share to you about perseverance will remind you that everyone struggles and that is God is with you as you work through whatever challenges you're dealing with. Kaya sa gabi pong ito, ang mga salita ng Panginoon sa banal na kasulatan na akin pong isi-share at ibabahagi sa inyo ay magdadala sa atin sa higit na pagtatagumpay kung paano natin haharapin, no, through our perseverance, through our patience, na ang mga pagsubok na ito ay ating ma-overcome. At biyaya ng Panginoon dito sa Moments with God, ang mga salita ng Diyos ay malaya nating naririnig. At alam ko po, ito ang isa sa pinaka-the best na maipapayo ng isang tao sa kanyang kapwa kung siya ay dumadanas ng mga kahirapan o pakikipagbaka sa buhay, at yan ay ang mga salita ng Panginoon. Ang banal na kasulatan ay tulong upang tayo ay higit na makapagpatuloy sa anumang laban ng buhay na maari nating pinagdadaanan ngayon. So these Bible verses about perseverance will show you that it's okay to struggle and that God is by your side. Purihin ang Panginoon. Kailangan lamang natin na tayo ay manampalataya. No, paniwalaan natin itong mga salita ng Panginoon na ating pinag-aaralan at inyong naririnig, sapagkat sa pamamagitan ng mga salitang ito, anumang hirap ng buhay na atin ngayong nararanasan,
pinagdaraanan, ipinapakipagbaka, tiyak tayo ay magtatagumpay. Purihin ang ating Panginoon. Number 1 verse na ibig kong i-share sa inyo na salita ng Panginoon ay narito po sa aklat ng Romans sa chapter 5 verse 3 to 5. Ganito po ang sabi, not only this, but we also rejoice in our sufferings, knowing that suffering produces perseverance, and perseverance proven character, and proven character, hope. And hope doesn't disappoint us because God's love has been poured out into our hearts through the Holy Spirit who was given to us. Purihin ang Panginoon. When things aren't going your way, you can take comfort in knowing that through struggle, you will grow into a stronger version of yourself. Purihin ang Panginoon. Kaya sinasabi ng Biblia, kung tayo po ay dumarating sa mga pagsubok, maaring sa mga paghihirap, but at sabi ng salita ng Panginoon, perseverance, proven character. Ito ang magpapatunay ng ating pagkatao. Kaya anuman daw ang maaring tinatahak natin sa buhay na ito, maaring mahirap ng ating pakikipagbaka. O sabi ng salita ng Panginoon, but you will grow into a stronger version of yourself. Kaya higit nating mapapatunayan sa ating sarili na tayo ay matibay at malakas sa panahon ng mga pagsubok at kahirapan. Kaya di ba, lalo mong nakikita sa iyong sarili na kahit mahirap ang iyong pinagdaraanan, pero once na ito ay pinagtsatsagaan mo, meron kang endurance, meron kang patience, handa kang magtiis, dito lalong nabubuo ang isang magandang karakter, pagkatao sa iyong sarili. Kaya sabi pa nga ng banal na kasulatan in James chapter 1 verse 4, let this endurance complete its work so that you may be fully mature, complete, and lacking in nothing. Continuing to endure through the tough time is what allows you to develop into a fuller, more complete person. To God be the glory. Kaya habang pala tayo ay dumaraan sa maraming mga pagsubok, doon lalo't higit tayo ay fully develop ang ating pagkatao. Lalo tayong nagmamatured, lalo tayong nagiging buo sa ating sarili. Dahil nagagawa nating harapin ang mga bagay na kahit ito ay mahirap para sa atin. And may kasabihan that perseverance through adversity is key to succeeding in battle and in life. Purihin ang Panginoon. Kaya doon talaga nakikita ng isang tao ay matagumpay, ang isang tao ay matibay at malakas pag siya ay dumaan sa maraming mga pagsubok at hirap. Purihin ang Panginoon. Kaya hindi dapat pala nating sukuan ang mga hirap at pakikipagbaka sa buhay, kundi we must persevere, we must be patient, we must endure in any hardship, sapagkat along the way, makikinabang ang iyong sarili. Ikaw mismo ay lalakas, ikaw mismo ay magiging matibay at matatag. Purihin ang Panginoon. And the second verse I'm going to share to you is in Hebrew chapter 12 in verse 1. In WEB version, it says here, therefore, let's also, seeing we are surrounded by so great a cloud of witnesses, lay aside every way and the sin which so easily entangles you, and let's run with perseverance the race that is set before us. This is the permission you've been looking for
to get rid of the things that weigh you down. Minsan ang sa ating pakikipagbaka, no, dumarating yang mga bagay na maaring nagpapahirap sa atin. At ito ay minsang inaalaw upang ang mga bagay na ito na maaring nagdadala sa atin sa hirap ay ating maiwasan at ating mapagtagumpayan. At ang isa nga dito sa maaring nagpapahirap sa ating mga pakikipagbaka sa buhay, yang kasalanan. No? Kaya sabi ng salita ng Panginoon, as we persevere and we run the race that was set before us, sabi, lay aside every way and the sin which so easily entangles us. Kaya hindi maiiwasan na minsan sa kabila ng ating kahirapan at kapagalan, naroon ay dumarating pa ang mga kasalanan, no? Ang mga bagay na masama. At ito ang minsang nagdadagdag sa atin ng bigat, no, ng hirap sa ating mga buhay. At yan din ay totoo na sinasabi ng salita ng Panginoon. Kaya sabi dito sa Psalms 38 verse 4, sapagkat ang aking mga kasamaan ay nagsidaan sa ibabaw ng aking ulo, gaya ng isang pasang mabigat ay napakabigat sa akin. For my iniquities have gone over my head, as heavy burden that are too heavy for me. May kasabihan nga, ang isang problema ay hindi masusolusyonan ng isa pang problema. Kaya dapat ang problema ay nasusolusyonan, no? Ang mga bagay na hirap na ating pinagdaraanan, kailangan ito ay ating magawang pagtiyagaan na ating gawan ng solusyon at paraan. Hindi dapat tayo ay pumasok pa sa maaring magpahirap at magdagdag ng bigat sa ating mga pakikipagbaka sa buhay. Kaya habang tayo ay nandoon sa ganung kalagayan, sabi ng salita ng Panginoon, instead na tayo ay gumawa ng kasalanan, gawin natin yung mabuti. At ang mabuting ito ay yung mabuti sa harapan ng Panginoon. Kaya sinasabi ni Apostle Paul in 2 Thessalonians 3 verse 13, brothers and sisters, don't get discouraged in doing what is right. Burihin ng Panginoon. Kaya sabi, ngunit kayo mga kapatid, huwag kayong mga pagod sa paggawa ng mabuti. Kaya imbes na lakaran natin ang kasalanan at kasamaan dahil ito ang maaring magdagdag sa ating mga pasanin, sa ating mga hirap, sa ating mga pakikipagbaka, kundi mas piliin nating gumawa ng mabuti sa panahon na tayo ay nandoon sa panahon na tayo ay nasa kahirapan, panahon na tayo ay nasa mga kapagalan at pagsubok. It can be overflowing to doing the right thing isn't always the same as doing the easy thing. But even if it's harder, the payoff of doing right thing will be so much greater. Totoo po. Kaya nga, mas higit na piliin natin na gumawa ng mabuti kesa gumawa tayo ng masama o ikasasama natin, 'di ba? May mga ilan na pag dumarating ang pagsubok, sa ibang paraan nila sinusolusyonan ang pagsubok na kanilang pinagdaraanan. Kaya yung iba nalulunod sa bisyo, no? Nalulunod sila sa ibang uri ng gawang masama na akala nila ito ang magpapagaan sa kanilang mga struggles, sa kanilang mga hardships na pinagdaraanan. Pero tayo, sabi ng salita ng Panginoon, instead of doing evil, do what is good. Yan din ang sabi sa Romans 12 verse 21. Don't be defeated by evil, but defeat evil with good. Purihin ang Panginoon. It can be overwhelming to deal with a lot of bad news or struggles at once,
But we need to meet those challenges with our best attitude and know that we can and will make it through. Purihin ang ating Panginoon. Kaya sa anumang laban ng buhay, no, anumang masasamang pangyayari na ating naririnig, na ating napagdaraanan, no, ang gawin natin, hanapin pa rin natin ang gawin ang tama kesa ang mga bagay na masama. Sapagkat sa paggawa ng mabuti, doon ka lalo't higit na mapapabuti at doon higit ka lalong magtatagumpay. Pero kapag ikaw ay gumawa pa ng another na problema, mas lalong magiging mahirap para sa iyo ang maka-move on, mahirap sa iyo ang maka-overcome, no, sa mga iyong pinagdaraanan. Purihin ang ating Panginoon sapagkat itong mga salita ng Panginoon ay magtuturo sa atin, no, how to persevere over our hardships, over our struggles. Kaya kung atin lamang susundin ang mga payong ito, purihin ang Panginoon. And third verse that I'm going to share to you is in Exodus chapter 18 verse 23. Ganito ang sinasabi ng salita ng Panginoon. If you do this and God directs you, then you will be able to endure and all these people will be able to go back to their homes much happier. Sa Tagalog po yan, sabi, kung gagawin mo ang bagay na ito at iutos sa iyong ganyan ng Diyos, ay iyong ang mababata at ang buong bayan namang ito ay uuwing payapa. Purihin ang Panginoon. Sabi, none of us are traveling on the road to righteousness alone. God shapes our paths so that we are able to get through any challenges that may lie ahead. Purihin ang Diyos. Alam ninyo, sa ating pakikipagbaka sa buhay, hindi natin kakayanin kung sa sarili lang natin. We need God's direction, we need God's guidance. At ang salita ng Panginoon, ang mga salita ng Diyos, it will serve as our path. No? Ito ang magdadala sa atin sa tamang daan, sa kapayapaan at sa higit na pagtatagumpay. May kasabihan nga, only God knows what's best for us. Di ba yan din ang wika sa Jeremiah 29 verse 11? For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans for welfare and not for evil, to give you a future and a hope. Sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip ng aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Purihin ang Panginoon. Kaya sa panahon na tayo ay nasa kahirapan, sa panahon na tayo ay nasa pakikipagbaka, mga kaibigan, mga kapatid, maganda nasa atin ang ating Panginoon o tayo ay nasa Panginoon sapagkat kung meron mang nakakaalam ng higit na mabuting layunin at plano sa ating mga buhay ay walang iba kundi ang Diyos. Kaya ang nais ng Panginoon, sundin natin ang kanyang ipinapayo at kanyang iniuutos. Follow the paths of God. Maaring tayo ay may mga plano para sa ating sarili, pero higit pa rin ang plano ng Diyos. Sinasabi nga sa Proverbs 19 verse 21, my plans are in a person's mind, but the Lord's purpose will succeed. Purihin ang Panginoon. Nothing perseveres longer than God's plan. If we toil in the wrong direction, that is wasted persistence. We must stop and take stock every once in a while that we are still following the Lord in all we do, that we can ensure that we are persevering for God's greater path for us. Totoo, kung merong mang higit na makakatagal,
no, sa lahat ng maaring pagsubok na dumaan sa kanyang buhay. Yaon ay kung siya ay nandoon sa plano ng Panginoon. Naroon siya sa pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon. Sino ba nga talaga ang walang pinagdaraanan sa buhay? Tayo man, ako man, na kahit pastor at ministro ng ating Panginoon ay may mga pagsubok, may mga hirap, may mga battles, may mga trials na kami ay pinagdaraanan sa buhay. Pero para tayo ay tumagal, para tayo ay higit na lalong maging matyaga at maging matiisin at magawa nating batahin ang lahat ng mga bagay na ito upang tayo makapagpatuloy, ay walang iba kundi sundin natin ang plano ng Diyos sa ating mga buhay. Dahil sabi nga ng salita ng Panginoon, if we follow the plan of God, God's purpose will always succeed. Purihin ang Panginoon. And fourth verse that I'm going to share to you so that we will be able to persevere in any hardship that we are facing. Sabi sa 1 Chronicles 16 verse 11, pursue the Lord and His strength. Seek His face always. Purihin ang Panginoon. Sabi diyan, look to the Lord and His strength. Seek His face always. Hanapin ninyo ang Panginoon at ang Kanyang lakas. Hanapin ninyo ang Kanyang mukha na palagi. Purihin ang Panginoon. If we must persevere in anything, it should be turning our attention to God. He is there for us through anything and we can call upon Him anytime. Kaya nga, we can seek God through prayer. To God be the glory. Andyan lagi ang Diyos. Kung hahanapin lamang natin ang Panginoon, lalo na sa panahon ng ating mga pakikipagbaka, sa panahon ng ating mga kahirapan, at ating masusumpungan ng Panginoon sa pamamagitan ng ating paglapit sa Kanya. Ang panalangin, this is one of the way of God that we could ask His presence, ask His help. Purihin ang Panginoon. And ang sabi nga ng salita ng Panginoon pa sa Romans 12 verse 12, be happy in your hope. Stand your ground when you're in trouble and devote yourselves to prayer. Purihin ang Panginoon. Kaya magalak tayo sa pag-asa na ibinibigay ng Diyos sa atin. Ano pang sabi? Magmatiisin sa kahit anong kapighatian na dumarating sa atin. At higit sa lahat, gawin nating magmatyagain sa pananalangin. Purihin ang Panginoon. And these are the keys to living a happy life. Purihin ang Panginoon. Enjoy when things are good. Know that we can make it through the rough patches and turn to God whenever we may need Him. Purihin ang Panginoon at biyaya ng Diyos, kaya tayo ay nakakapanatili na masaya sa buhay nating ito sa kabila ng tayo ay dumaraan sa marami nating mga problema, pagsubok sa buhay, nagagawa pa rin nating maging masaya. Napupuno pa rin tayo ng pag-asa sapagkat alam natin sa tuwing hahanapin natin ang Panginoon, sa tuwing tayo ay lalapit sa Panginoon, sa tuwing tayo ay mananalangin sa Kanya, naroon lagi ang pagtugon ng Panginoon, ang presensya ng ating Panginoon. And God gives us power para tayo ay maka-overcome, para tayo makapagpatuloy. Ang Diyos ay nagbibigay ng lakas at kapangyarihan. At ang sabi ng salita ng Panginoon sa Isaiah, sa chapter 40, in verse 29, giving power to the tired and reviving the exhausted. Siya'y nagbibigay ng lakas sa may hina at ang walang kapangyarihan ay pinananaganan niya sa kalakasan. To God be the glory. God doesn't just guide us through hard times. He makes us stronger to withstand them.
He will not leave us hanging even in the darkest of days. Purihin ang Panginoon. Napakabuti ng Diyos. Napakaganda kung sa Diyos tayo magkaroon ng pagtitiwala, ng pananampalataya, lalo na sa panahon na we are encountering troubles, no, sa ating buhay. Meron tayong mga pinagdaraanan sa buhay. Walang ibang maaring pagmulan ng ating lakas, kundi sa Diyos lamang. Walang ibang maaring magbigay sa atin ng kapangyarihan, kundi sa ating Panginoon lamang. Dahil kung sa tao nga naman tayo lalapit, syempre, maaring yan din ay mayroong pinagdaraanan sa buhay. Baka nga mas higit pa ang kanyang pakikipagbaka at binabata kesa sa atin. Pero salamat sa Panginoon, anumang hirap, anumang struggles, battles, hardships, uncertainties na meron tayo sa ating panahon ngayon, sa ating buhay ngayon, lagi nating hanapin ang Diyos. At ang Diyos ay handang tumulong sa atin. No? Kaya sabi pa ni Haring David in Psalm 16 verse 8, I always put the Lord in front of me. I will not stumble because He is on my right side. Purihin ang Panginoon. So if we follow God, we will not be distracted by life's smaller temptations and problems. With the Lord as our guide, we can persevere through all things. To God be the glory. Totoo mga kapatid, hindi dapat tayo masyadong madistract sa mga maliliit na problema, no, na mga tukso at pagsubok na dumadaan sa ating mga buhay. Because with the Lord as our guide, we can persevere through all things. Lahat ng yan, sa tulong at sa gabay ng Diyos, ating mapagtatagumpayan anumang hirap, anumang laban, no, na ating pinagdaraanan sa ating mga buhay. At ang pangako ng Diyos to those who will persevere during hardships, ang sabi ng salita ng Panginoon dito sa James 1 verse 12, God will bless you if you don't give up. When your faith is being tested, He will reward you with a glorious life, just as He rewards everyone who loves Him. In life, we will face hardships. If we can make it to the other side of those struggles, God will be right there waiting for us. And in fact, guiding us along every step of the way. Purihin ang Panginoon. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, anumang pagsubok, anumang hirap, anumang pakikipagbaka na iyong pinagdaraanan ngayon, may pangako ang Diyos. Huwag tayong mangamba, huwag tayong mabalisa, kundi ang sabi ng Panginoon, tayo higit na pagpapalain ng Diyos kung tayo lamang ay manampalataya sa Kanya. Kaya ito ang pinakamagandang gagawin natin. Ito ang pinakamagandang solusyon at paraan na pwedeng gawin ng isang tao habang siya ay naroon sa mga pakikipagbaka, sa mga difficulties, sa mga hardships na dumarating sa kanyang buhay, ang siya ay manatiling nananampalataya sa Diyos. Manatili tayong umasa sa Panginoon. At ang sabi ng salita ng Panginoon, God will guide us along every step of the way. To God be the glory. Sa lahat ng ating lakad, sa lahat ng ating buhay, andun lagi ang Panginoon. To God be the glory. At ang higit na pangako ng Panginoon pa, sabi sa Matthew 24 verse 13, but the one who endures to the end will be delivered. Kaya datapat ang magtiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. If we persist in our love for God and that He wants from us, we will reap the most benefits from our lives and beyond. Purihin ang Panginoon. May kasabihan, perseverance is the secret of all triumphs. Sa lahat ng tagumpay, ang sikreto nito
ay ang ating masikap na pagtitiyaga, pagtitiis, ang ating perseverance. Purihin ang Panginoon, kaya manatili tayo. No? Let us persist in our love for God. At ang plano ng Diyos sa atin, yun ang ating higit na gawin, na sain sa ating mga buhay. At makakatiyak tayo, hindi lamang ngayon, sa buhay natin ito magtatagumpay, kundi sa ating future, sa higit na hinaharap na inilaan ng Diyos para sa atin. At ito nga ay ang buhay na walang hanggan. Purihin ang Panginoon. Kaya sa gabing ito, sa mga kaibigan namin, sana po itong mga Bible verses na aking binanggit sa inyo ay maging guide natin, maging source natin, habang tayo ay nag-endure at nagpe-persevere sa anumang trials na ating pinagdadaanan sa buhay. To God be the glory. Biblical Inspiration. Para naman po sa ating biblical inspiration sa gabing ito, ang ating pong featured Bible character is Job. Purihin ang Panginoon. Job, perhaps no Bible character has suffered more than Job. Job has had everything, a good family, a good name, and a plenty of wealth. But then Satan went to God and asked for permission to alter Job's good fortune. Kaya si Job, nasa kanya ang lahat ng mabubuting bagay. Magandang kabuhayan, magandang pamilya, no? Nasa kanya ang lahat. Pero isang araw, dumating si Satanas sa buhay niya at hiningi ang permiso ng Diyos na siya ay bigyan ng matinding pagsubok. Then tragedy strikes and Job loses everything. His children, his wealth, his livestock, his crops, his wealth, and even the relationship of his wife and friends. At ito nga ang nangyari kay Job. Dumating sa kanya na lahat ng bagay na mabuti sa kanya ay nawala. Mula sa kanyang mga anak, no, sa kanyang kabuhayan, sa kanyang kayamanan, maging ang kanyang asawa at ang kanyang mga kaibigan, ang lahat ng ito ay nawala. And what did Job do? Not curse God, as Satan had thought he would. Instead, he praised him. Kaya akala ni Satanas, ang isip niya ay susumpain niya ang Diyos na nagbigay sa kanya ng mga bagay na ito at nag-alis din sa kanya ng mga bagay na ito. Pero at this, Job got up and tore his robe and shaved his head. Then he fell to the ground in worship and said, "Naked I am. I come from my mother's womb, and naked I will depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised." Salamat sapagkat si Job ay merong tamang pagkakilala sa kanyang Diyos. Na anong sabi niya? Siya'y lumabas na hubad sa bahay bata ng kanyang ina at hubad rin siyang babalik sa Diyos. Pero sa kabila ng mga bagay na ito, ano ang ginawa ni Job? Pinuri niya ang Panginoon. And the rest of the book of Job tells us that through it all, Job struggles with his suffering, saying to God, "Does it please you to oppress me, to spurn the work of your hands, while you smile on the plans of the wicked?" In Job chapter 10, verse 1 to 4. Maaring sa panahon, sa kalagayan ni Job, ay maaring dumating sa kanyang kaisipan na tanungin ang Diyos. Pero hindi nangyari na siya ay magpatuloy sa ganung pag-aalinlangan o maaring ganong negatibong pag-iisip laban sa Panginoon, kundi siya'y nagpatuloy. No? At higit sa lahat, siya'y lalong nagpakumbaba at nagsisi sa harapan ng Panginoon. Kaya naman, ang huling naging wakas ni Job, siya ay pinagpalang mainam ng ating Panginoon. Ang lahat ng mga bagay na nawala sa kanya'y higit na ibinalik ng Diyos, doble at sagana. Purihin ang Panginoon. Maaring ang iba sa atin ngayon ay dumaraan sa mga iba't ibang pagsubok. Pero katulad nga ng sinasabi ng Biblia, yung pagsubok ni Job
ay walang katulad, no, na maaring pagsubok na ating pinagdadaanan ngayon. Maaring sa isang banda nawalan ka ng mahal sa buhay, merong may sakit sa iyong pamilya, maaring sa isang banda ikaw ay walang trabaho, no? Yung iba sa atin ay may mga personal struggles sa ating mga sarili, meron tayong mga pinagdadaanan, no, mga maliliit na problema, hindi katulad sa problema at pagsubok na dumating sa buhay ni Job. Pero gayunpaman, nagpatuloy siya, nanatili siya, nananampalataya sa Panginoon at hindi siya binigo ng Diyos. Gayon din tayo sa mga verses, sa mga salita ng Panginoon na ating narinig sa gabing ito, kung ito lamang ang ating magiging kaisipan, ito lamang ang ating magiging path of our direction, ang mga gabay at salita ng Panginoon, tiyak ang ating magiging huling wakas. Tayo ay magtatagumpay. Purihin ang ating Panginoon. To God be the glory. At para naman po sa ating Bible verse, ating basahin sa James sa chapter 1 in verse 12. God will bless you if you don't give up. When your faith is being tested, He will reward you with a glorious life, just as He rewards everyone who loves Him. Purihin ang Panginoon. Sa Tagalog naman po ay ating mababasa ang sabi, mapalad ang taong nagtitiis ng tukso, sapagkat pagkasubok sa kanya, siya'y tatanggap ng putong ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga nagsisiibig sa kanya. Kaya mga kapatid, sa amin pong mga kaibigan, kung meron man kayong mga pinagdadaan ng hirap sa buhay na ito, manatili tayo sa pag-ibig ng Diyos, manampalataya lamang tayo sa Panginoon, at ang lahat ng mga ito ay ating mapagtatagumpayan. Hindi lamang sa buhay nating ito, kundi ang sabi ng salita ng Panginoon, tayo'y tatanggap ng putong ng buhay na ipinangako ng Diyos doon sa mga nagsisiibig sa Kanya. Pagpalain tayong lahat, isang magandang gabi sa bawat isa sa atin. To God be the glory. Thank you for watching Moments with God. If you enjoyed the video, click like and subscribe for more uploads.